Kasintabi po sa mga kumakain, pumanaw na ang isang babaeng lumobo ang tiyan at nagsuka ng dugo matapos tanggihan di umano ng 9 na ospital. Sa kabila yan ang nauna ng babala ng Pangulo, nakatutok si Cedric Castillo. My order is must accept admission. You fail on that, I will relieve all of you sa hospital. Lunes ng gabi nang ihayag ng Pangulo ang babalangyan sa mga ospital na tatangging tumanggap ng mga pasyente. Pero kinabukasan lang, di umano'y hindi ito nasunod ayon sa pamilya Barros. Martes na madaling araw kasi, habang patuloy na lumalaki ang tiyan ni Josefina Barros sa hindi pa rin may paliwanag na dahilan, nagsimulang maghanap ng mas malaking ospital ang pamilya niya para siya ay mapatingnan. Galing na sila noon sa isang ospital na minadong walang kakayanang suriin si Josefina. Wala naman po yung symptoms na upo. Sakit na rin na po. Wala ko. Malakas po nanay ko bagong nangyari yun. Kaya akala namin doon malasakit lang dyan lang. Kasunod ng paglobo ng kanyang tiyan, sumuka at dumami na rin daw ng dugo si Josefina. Hindi raw lubos akalain ng kanyang mga kaanak na sa 10 oras na yon ng gabi, makikipagpatintero sila di umano sa mga ospital na kanilang pupuntahan. Nasa ambulansya lang po yung nanay ko. Wala pong meetingin ng nurse kahit ano po. Emergency po yun. Wala daw pong doktor kung ano-ano po yung sinasabi nila. Kaya dala na po kami pera pambayad. Pero kahit tignan man lang yung nanay ko, hindi nila tinignan. Pagsapit ng umaga, umabot na raw sa 9 na private at government hospitals ang napuntahan ng pamilya Barros. Mismong si Josefina na raw ang halos magmakaawa para ipasok sa emergency room. Sabi ni Mama, bakit ko namin ng hospital? Sabi niya, tara na. Masayat ko kayo. Tara pa kami doon. Ang pinangahawakan nila. Wala na daw kwarto. Bago magtanghali, habang umaasa pang may ospital na magpapatuloy kay Josefina, napansin ng kanyang mga anak na huli na ang lahat. Napansin ng kuya ko, wala na po yun kay nanay ko. Nawala na po ng puso. Hindi ko namin na nagkagawin. Pinagol po namin ng kuya ko. Kahit sila yung pumatay sa nanay ko. Hindi naman yung mama ko. Lumalaban yung mama ko yun. Kung tinanggap nila yung mama ko, yung mama ko. Sinusubukan pa ng GMA News na kunin ang panig ng mga ospital na inikutan di umano ng mga Barros. Pero ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, dahil sa COVID-19 pandemic, kung hindi man puno na, napilaya na rin sa personnel ang ilang pribadong ospital. Mainam daw kung maiimbestigahan ng Department of Health ang insidente. Importante raw malaman kung may sapat na dahilan ang isang pribadong ospital para tanggihan ang isang pasyente. Under the law, kailangan magbibigay ka muna ng immediate treatment kung kailangan. Basta may facility na tanggapin, kailangan tanggapin din. Pero kung talagang wala nang paglalagyan, isa mo ilalagay, di mamamatay din yung pasyente sa emergency room kung pag-stay mo doon na wala namang gagawin. Sinubukan namin kunin ang panig ng Malacanang at ng DOH pero wala pa silang tugon. Sa kanyang public address kagabi, nabanggit ng Pangulo ang nangyari sa pamilya Barros. 9 hospitals ang nagtanggi. 9 hospitals who refuse to accept patients. And therefore, we are calling not after the COVID crisis, but I'd be asking today the Department of Health to start the investigation. Cedric Castillo, nakatutok, 24 oras. Ayon naman sa Pacific Global Medical Center na isa sa mga ospital na pinuntahan ng pamilya Barros, hindi totoong tinanggihan nila ang pasyente. Inassess daw ang pasyente sa kanilang emergency room at pinayuhang magpa-admit. Nagpunta raw sa admitting office ang kaanak ng pasyente pero pagbalik niya sa ER, nagpa siya itong i-transfer ang pasyente. Pumirma pa nga raw sila ng discharge against medical advice waiver. Dokumentado raw ang lahat at may ebidensya raw ang ospital para pabulaanan ang mga aligasyon ng pamilya. Wala pang tugon ang ibang mga ospital na pinuntahan din ng pamilya Barros.